Mga kwentong pambata. Alamin ang iyong halaga. Noong unang panahon, sa isang maliit na bayan, mayroong nakatirang binata na nagngangalang Alan. Si Alan ay masipag na lalaki at ibinibigay niya ang buong puso at kaluluwa niya sa kanyang trabaho sa paggawaan ng sapatos, kung saan siya ay isang empleyado sa loob ng nakaraang 5 taon. Pero hindi kailanman napahalagahan ang kanyang sipag at dedikasyon sa trabaho. Kahit ano pang pilit niya, pinaparamdam sa kanya na hindi niya pa rin ibinibigay ang buong husay niya. Alan, yung mga disenyo para sa bagong koleksyon ng pambatang sapatos, nakahanda na ba? Ginagawa ko na po. Ano? Ginagawa mo pa lang ang mga ito? Kailangan ko na sa loob ng 1 oras. Pero binigay niyo po ang proyekto sa akin 2 oras pa lang ang nakakalipas. Ano? Hindi pa ba sapat ang 1 oras? Mga pambatang sapatos lang yan. Gaano ba yan katagal gawin? Sir, bigyan niyo po ako ng konting oras. Matatapos ko rin ito. Pagod na talaga ako sa katabaran mo, Alan. May 1 oras ka lang. Tapusin mo yan at dalhin sa lamesa ko. Pero... Sige po. Uy, Alan. Hindi ka ba manananghalian? Hindi na. Mauna na lang muna kayo. Kailangan ko pang tapusin ito. Sige. Mr. Logan, inihanda ko na po yung mga disenyo para sa inyo. Anong mga disenyo? Para sa mga pambatang sapatos. Alam mo ba? Nakausap ko si Kathy na taga-marketing. At sa tingin niya, mas mabuti raw kung yung pambabaing collection muna ang unahin natin. Oo, magdisenyo ka ng pinakausong sapatos ngayon sa merkado at ibigay mo sa akin sa loob ng 1 oras. 1 oras? May problema ba tayo, Alan? Wala, Mr. Logan. Wala pong problema. Mabuti. At ano pong gagawin ko sa mga disenyong ito? Kalimutan mo na. Itapon mo na sa basurahan. Wala akong pake. Hindi ko na kailangan yan. Oo. Ganun na lang maliitin si Alan ng kanyang boss sa trabaho. Nagtatrabaho siya hanggang gabi hanggang ang lahat ng mga katrabaho niya ay umalis na. At sa oras na tapos na niya ang lahat sa araw na ito, makikita pa rin niya ang sarili niyang tumatanggap ng maraming trabaho. Alan! Mabuti at nandito ka pa. Mr. Logan, nagustuhan niyo ba ang pambabaing koleksyon? Hindi sila masyadong kagandahan pero... Hindi yun ang gusto kong pag-usapan natin ngayon. Nasaan na ang mga disenyo ng pambatang sapatos? Yun ay naitapon na kasi sabi niyo po... Alan! Alam mong ayoko ng mga dahilan. Kailangan matapos ang mga disenyo at ilagay ito sa mesa ko bago ako makarating ng opisina bukas. Tiyak na maglalabas din ng kalaban natin ng mga pambatang koleksyon. Kailangan nating mauna sa mga tindahan bago sila. Naintindihan mo ba? Opo, Mr. Logan. Sige po. Mabuti. Ngayon, maiiwan na muna kita rito dahil malilate na ako sa party. Paalam, Mr. Mapagdahilan. Nanatili pa rin si Alan sa trabaho hanggang lumalim na ang gabi, gaya na lang ng iba pang mga araw. Sa kanyang daan pa uwi, kinain niya ang malamig na sandwich na binili pa niya nung tanghalian. Ayos lang yan, Alan. Magiging sulit din ang lahat. Iaanunsyo nila ang empleyado ng taon bukas. At sigurado ako na makukuha mo ito. Nakatira si Alan kasama ang kanyang ina sa isang maliit na apartment at talaga namang hindi ganoon kadali ang buhay nila. Alan, ikaw ba yan? Opo, nanay. Pasensya na po at ginabi na naman ako. Saglit lang at ipagluluto ko kayo. Heto po, nanay. Kukunin ko lang po ang mga gamot nyo. Pumunta na naman na may-ari ng bahay. Kailangan niya raw ng 3 buwan na bayad natin sa renta. Dahil kung hindi, kailangan nating umalis dito. Wag po kayo mag-alala, nanay. Sigurado akong makakatanggap ako ng promotion bukas at magiging maayos na rin ang buhay natin. Masipag ka sa trabaho, anak.
Sana ay makuha mo kung ano ang dapat sa'yo. Nang gabing yun, natulog si Alan dala ang pag-asang kinabukasan ay magdadala ng saya sa kanyang buhay. Nang sumunod na araw, pumasok si Alan sa trabaho na may ngiti sa kanyang mukha. Malaki ang kumpiyansa niya sa sariling makukuha niya ang parangal na yun bilang empleyado ng taon. Makinig kayong lahat. Alam niyo namang lahat na iaanunsyo ko ngayon kung sino ang ating empleyado ng taon. At alam kong kilala niyo kung sino ito. Ang taong ito ay hindi lang nagpakita ng galing sa trabaho, dedikasyon at disiplina, pero ginawa ang lahat ng makakaya niya para magawa ang trabaho niya. Mga Ginoo at Binibini, ipinakikilala ko sa inyo ang empleyado ng taon, si Miss Kathy mula sa marketing! Yay! Yay! Woohoo! Yay! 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 Ano? Congrats, Kathy! Woohoo! Huminto ang mundo ni Alan, habang ang paligid niya ay tila nababanat at lumiliit. Kumikislap ang mga mata niya habang pinagmamasdan ang lahat na bumati kay Kathy. Nakakapasok pa lamang sa kumpanya 6 na buwan pa lang nakalipas. Hindi. Hindi yan patas. Pero masaya ako para sa kanya. Naglakad sa kalsada si Alan na hindi alam kung saan tutungo at malalim ang iniisip. Ang patong-patong nilang utang sa renta, ang perang pagpapagamot ng kanyang ina, ang hindi pagkilala sa kanyang kasipagan, lahat ng yun ay nagpapabigat sa kanyang isipan. Hoy! Bato ko yan! Oh, pasensya na po kayo. Hindi ko na malayan. Kukunin ko na lang po. Heto, pasensya na po ulit. Salamat sa Diyos at nakurba lang ito at hindi nabasag. Oh, mahalaga kong bato. Matanong ko lang po kayo, pero ano bang espesyal na bagay sa isang ordinaryong bato na gaya niyan? Ordinaryo? Anak, walang anuman sa mundong ito ang ordinaryo. Bawat isa ay mayroong natatanging halaga kung ilalagay sa tamang lugar. Hindi ko po naiintindihan. Ganito. Kunin mo ang batong ito at pumunta ka sa stationery store doon at tanungin sila kung magkano nila bibilhin yan. Alamin mo lang ang presyo at bumalik ka rito. Sige po. Pumunta si Alan sa nasabing tindahan at bumalik makalipas ng ilang sandali. 50 sentimo. Yan lang po ang halagang ibabayad nila. Sige. Ngayon, nakikita mo ba ang ornamentation store doon? Pumunta ka roon at tanungin ang halaga niyan. Tumango si Alan at nagpunta sa tindahan. Makalipas ang ilang sandali, $5 po. Yan ang ibabayad nila. Sige. Ngayon, pumunta ka naman sa museo sa Bandaron at tanungin sila kung magkano nila ito bibilhin. Naguguluhan man, tumango si Alan at pumunta sa museo. Naku po. Hindi ito isang ordinaryong bato, sir. Ito ay isang lunar meteorite. Okay. Babayaran kita ng... Anong sabi nila? Sabi nila, $50,000. Hindi na ordinaryo ngayon, tama? Ito ay nakakapagod na malamang ang isang bagay na may halagang $50,000 ay may halaga lang na 50 sentimo sa paperweight store at $5 naman sa ornamentation store. Tumpak nga! Tayong mga tao ay katulad din ng isang piraso ng batong ito. Kakaiba tayong lahat sa ating kanya-kanyang ordinaryong paraan. Ang mahalaga ay kung saan tayo magpapasyang ilagay ang sarili natin. Gusto kong malaman mo, Alan, na ang tamang lugar ay papahalagahan ang iyong halaga sa tamang paraan. Huwag mong ilagay ang iyong sarili sa maling lugar at maging malungkot at mabigo sa tuwing hindi ka nila pinapahalagahan. Magpahinga ka, alam mo na ang gagawin. Gamitin mo ito ng tama. Uy, pero ito ay... Sandali! Paano niyo nalaman ang pangalan ko? Hallelujah! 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 Ano? Saan siya nagpunta? Hinanap ni Alan ang matandang lalaki, pero hindi niya muling nakita ito.
At sa pagkakataong yun, isang simoy ng hangin na kasing lambot ng seda ang dumampi sa kanyang mukha. Tumayo si Alan na puno ng determinasyon ng kanyang mukha sa unang pagkakataon sa araw na yun. Inilagay niya ang bato sa kanyang bulsa at tumungo sa opisina. Oh, hindi! Hindi siya pumunta upang bumalik sa trabaho. Bumalik siya upang kunin ang kanyang mga gamit at sabihin kay Mr. Logan na hindi na siya muli magtatrabaho pa ron kahit kailan. Sandali! Pero... Hoy! Nakahanap ng bagong trabaho si Alan sa ibang kumpanya ng sapatos na hindi minamaliit ang kanyang kakayahan, kundi nirerespeto siya bilang isang tao. Nabayaran na rin niya ang mga utang niya at nakakuha na rin ng nurse na mag-aalaga sa kanyang ina sa lahat ng oras. Ngayon, hindi lamang masaya si Alan, kundi kontento na rin siya dahil natutunan na niya ang kanyang halaga at nahanap ang lugar kung saan siya nababagay. At para sa piraso ng bato, dala-dala ito palagi ni Alan bilang alaala sa taong nagturo sa kanya ng malaking leksyon. Ang tamang lugar ay papahalagahan ng iyong halaga sa tamang paraan.